Guys, ako rin mag-crispy check. Siyempre, hindi pwedeng hindi tayo mag-crispy check. Hi guys! Hi guys, Ate. Hi guys. Boy! Boy, say hi guys. Busy manood ng our show. Ayan. Let's go! Sabi kasi ng OB ko, lumalaki na daw ako. Malapit na ako mga anak, kailangan ko na mag-diet. Yan. Kaso, sabi ko magda-diet na ako. Pwede na. Ito naman ang niluto ng asawa ko. So mukhang cancel muna ulit yung diet ngayon. Okay, sound check muna Sound tayo. check. Sound check. Crispy check. Ito muna. Uy! Isa pa. Uy! Uy! Sarap na. Ayun na. Ano? Sige. Uy! Uy, grabe yun. Sound check. Wow! Gusto ko, sarap yung sausawan ko. Uy, sarap yun. Tawan natin. Sausawan tayo, guys. Ayan na. Let's attack. Pilasi mo na lang. Kamayin mo. Uy! Uy, grabe yun. Sausaw. Happy yarn. Gam. Nanig ba? One more. Sound check. Sound check. Crispy. Ayun, busy. Yes, guys, ako rin mag-crispy check. Siyempre, hindi pwedeng hindi tayo mag-crispy check. Ooh, ang init, guys. Ito muna tayo, guys. Crispy check. Sobrang init pa. Tapos dito tayo. May onting sibuyas dapat. Lagyan natin sibuyas. Sausawan ko to, guys, kasi bawal sila sa maanghang. Ako lang pwede. Tapos kakanin niya dapat ko yun. Sige! Kakanin niya tayo, guys! Kakanin niya tayo, guys! Come on.